Hello netizens! Tara, samahan niyo ako muli sa isa na namang ganap dito sa gubat dahil ngayon nga ay ipapakilala ko sa inyo ang isa na naman sa native na prutas na tumutubo dito sa aming lugar sa Kabikolan. Ito nga pala ay tinatawag namin na tungaw-tungaw o Melastoma malabathrium. Ito ay karaniwang tumutubo sa Southeast Asian regions gaya ng Pilipinas at sa bansang Malaysia. Naniniwala ang iba na may taglay itong benepisyo sa ating katawan. Ang halamang ito ay may masarap na bunga at may purple na bulaklak. Ang mga dahon nito ay magagaspang na pwedeng panlinis ng kaldero dahil sa sobrang gaspang na taglay nito. Napakarami nga nito sa aming paligid at noong mga bata pa kami, minemerienda namin ito. Maraming mga bata rin ang dumadayo dito sa amin noon para manguha ng mga prutas nito dahil talagang napakaraming bunga. Ang isang halaman nga nito ay may bunga na humigit kumulang 100 piraso. Sobrang nakakatuwa lang pag makakita ng isang halaman nito na umaapaw sa bunga. Nakaka-excite talagang mamitas. May nakita nga pala akong halaman dito sa malapit pero kakaunti lang ang bunga nito. Nakakapagtaka lang na sa mga buong ito dapat hitik na ito sa bunga. Pati yata itong tungaw-tungaw ay tumumal na rin. Paninda yan. Native fruit dito sa Bicol. Manamis-namis to guys and Sour. medyo maasim guys na matamis. Sarap. Wala siyang masyadong bunga ngayon. Punta tayo sa isang puno. Sarap. Kailan ako nakakapagorda ko na? Duman banda. Yung height ko guys, 5 flat. Hindi siya gaano kataasan. Tapos, payat lang yung kanyang katawan. Maraming sanga. Tapos, marami siyang sanga-sanga. Ito. Pag namumunga to guys, grabe, siksik liglig, umaapaw. Kaso walang bunga siya ngayon kasi, ewan ko. Pero dapat ganitong panahon, marami na siyang bunga. Climate change na nga ito. Climate change. So, maghanap pa tayo ng maraming puno ng tungaw-tungaw. Let's go! So ayun, kaunti lang yung halaman ng tungaw-tungaw doon sa kabilang part nitong farm. Kaya lumipat ako ng pwesto. Doon tayo sa mas maraming halaman. Napakaraming ligaw ng mga halaman dito guys. At ingat din syempre sa ahas dahil marami din dito ang bigla na lamang nang bubulaga. Yung tipong bigla na lamang nahuhulog galing sa puno. Kung hindi ka hihimatayin sa pagkabigla, ay for sure maninigas ka na lang sa iyong kinatatayuan. Namiss ko nga tong lakad-lakad sa palibot ng gubat. At heto nga guys, yung bulaklak ng tungaw-tungaw. Ewan ko, sobrang nagagandahan ako sa bulaklak na to. Napakasarap sa mata, yung tipong nakakawala ng stress. At heto na nga tayo sa isang side nitong farm kung saan mas marami ang halaman ng tungaw-tungaw. Dito sa bandang ito, mas matataas at mas marami-rami ang bunga. Nasa gitna nga ito ng mga puno ng niyog kaya napakasarap ng hangin dito. Tunay nga na natural aircon ang mga punong kahoy at mga halaman kaya napakasarap talagang tumira sa probinsya. Malinis ang hangin, malayo sa polusyon at kahit napakatindi ng init ng araw, malalasap mo pa rin ang preskong hangin kapag narito ka sa ilalim ng kakahuyan. At heto na nga ang exciting part, magsisimula na tayong humarvest nitong masasarap na bunga ng tungaw-tungaw. And tada! Ayan na yung mga na-harvest natin guys. Napakaunti lang kasi nga napakatumal ang mga bunga nila ngayon. So ngayon, bubuksan natin ang tungaw-tungaw. Kailangan balatan ito at yung pinakalaman ang kinakain. Siguro yung ating ninuno dito sa Bicol, tinawag itong tungaw-tungaw dahil may mga orangey na mga butil-butil ito. May iba't ibang kulay nga pala ang laman nito guys. Minsan yellowish orange, may pula, minsan purple. Pero mas matamis ito kapag hinog na at malalaman mong matamis ito kapag may hiwa ito sa balat. Etong binabalatan ko pala at the moment, halatang matamis na rin dahil sa texture nito. And as you can see, sumasama na sa balat ko yung mga butil-butil na parang tungaw. Napakasarap nito guys, hindi siya mahapdi sa tiyan, kahit di ka pa nag-aalmusal ay pwedeng-pwede itong kainin. At pwede rin ito sa mga acidic at mahina ang digestive. Ito nga yung mga prutas na masasabing hindi maselan dahil hindi na kailangan ng extra care para mabuhay. At yung prutas nila, napaka-organic at sobrang healthy. Perfect na perfect nga ito sa mga nagda-diet.
Eto nga pala yung purple ang laman. Kinukulit ko nga ito noon dahil natutuwa talaga ako dito. Napakabihira lang kasi nito at very unique lang. So ayan lang muna for today's video. Thank you for watching. Bye!